King Mila basa na barangay at sangguniang kabataan eleksyon na yung 30 ng Oktubre, minabot laking maigit 1,400 ring tinagal kapitan king probinsya na ning Pampanga. Lalam ning Barangay Election Act of 1992, 21 anyos ni Peka anak ka pwedeng tagal opisyalis ning barangay. Agpangkang attorney Elmo Duque ang Assistant Regional Director ni Comelec Region 3, kaya raklan ka rin kandidato may edad dala. Inyali ordinaryo yung ating kandidatong 21 anyos. Historical sa ating pagdinig dahil karamihan sa ating alam, although wala tayong age profiling ng mga kandidato na nanalo sa barangay at saka sa SK, nakita natin na ito is quite stunning na may 21 years old na nanalo bilang kapitan sa isang barangay. This is historical sa aking pagkalam. At siguro pag mabalidate natin yung record, that may be something very interesting to look into. Ing amanwa ng Attorney Duque, one of the youngest candidates king BSKE 2023 king Pampanga, apining San Nicolas Barangay Captain-elect Joshua Bustos. Ba't ya ka rin pamilya ng public servants ng incoming kapitanin niya makalantad niya kanuking serbisyo publiko? Pisa ning pinakaanak ka mayor king Pampanga Masantol Mayor Tonton Bustos, ang pangbapa ni Representative George Bustos ng Patrol Party List. Sa totoo lang po, gusto ko na po talagang tumulong noon pa nung bata ko dahil nakikita ko po yung mga tao, marami pong taong nahihirapan din sa buhay. Personal decision po siya. Dahil na-inspire po ako, sinabi ko po kay Kong na gusto ko pong tumulong, din nag-file po ako. Ali ka no megi masagli para kaya yung pamagdesisyon, uling isipan na nung magtiwala laking kayang kabarangay, uling anak ya pa kanong edad ng 21. Ako po, may minsan po, may mga pumapasok po na gano'n sa isip ko, mga doubts po, tsaka di po natin maiwasan mag-overthink na di po natin deserve yung position na ito. Dahil mabigat po at ma-pressure. Alam ko po yung kapitan po yung pinakamabigat na trabaho sa barangay po . Mag-aral yung nursing yung Kapitan-elect Joshua niya naman di na niya kanong atensyon in health sector yung karelang barangay. Oo po. Aside po sa mga general concerns po sa barangay, since nursing student nga po ako, magpo-focus po sa health po. Sa pakikipag-loob po or sa pakikipag-coordinate po sa government agencies, sa DOH, sa DSWD, tsaka po patrol party list po para mabigyan po ng medical assistance or magpa-medical program po, ganun, isagawa po ang medical program dito po sa San Nicolas. Tutukan nila naman kano ding pamangailangan at pamagpasikanan yung sektor da rin kayanakan. I'll make sure po na itataguyod or i-promote ko po at protektahan ko po ang mga karapatan ng kabataan at kaligtasan po nila, di po mawawala yun. Dahil miyembro rin po ng youth sector. Samantala, menong panalaniting Lunes, November 6 ding sinambuta barangay officials king Masantol. Kaya ba'y Johnny Coronel, yakin kaya kayong talasuy JM De Jesus, ating pusong makabalen.